Hi guys. So, tayo po ay nakuryente dahil dito. So, kung meron kayong mga ganitong charger, similar charger, meron pa kayo sa dito. Ayan. Ito, nasira na to nung una. Hindi ko na alam kung ito. Ayan, natanggal yan. So, good thing, hindi naman ako nakuryente dito. Pumalas lang talaga. So, pinalik ko. Kumuha ko ng glue. Idinikit ko lang. Pero, dito, kuryente ako dito. Kasi, siya eh. Tignan nyo, kung matanggal siya, merong dalawang contact dito ng kuryente. So, titingnan mo mabuti to. Wala siyang direct. I'm not sure if, ayan o. See? Ibig sabihin, kung ano yung nandito, kung ano yung kuryente pumapasok dito, is pretty much the same here. So, pag na-touch mo yan, dalawa na yan, boom! So, yun ang nangyari. So, natanggal siya. As you can see. So, ngayon, ayusin natin to. Natin yung paano to i-repair. Safety first. I'm going to use, papakita ko yung mga gagamitin natin to fix this. So, pauna lang, we might gagamit tayo ng kuryente. So, hindi ito ganun ka-safe. Ito yung mga kakailanganin natin. Of course, meron tayong soldering gun. Meron na tayong lead wires dito. Ito yung gagamitin natin. Ito yung tutunawin niya para pandikit dun sa mga wires na dun sa wire na detach. We'll use this also para linisin yung tip ng ating soldering gun. Air blower. Okay, so naka-power on na yung ating soldering iron or soldering gun. So, yan natin to. Mali. Kalimutan ko palang tanggalin yung yung lid. Yun, diba? Ginamit ko na to sa plastic eh. So, meron siyang residue ng plastic. Tanggalin lang natin. Ayun na siya. Medyo brownish na yung kulay. So, I think, pwede na yan. That we can test it out. See that? It's lumausok. So, pwede na siya. I think we need to blow it kasi masunog niya yung ibang parts eh. Alright, tinanggal natin yung sure kung makikita sa camera, no? Tinanggal natin yung lumang mga lid nyo doon para may patong natin ito ng maayos. Kailangan lagyan muna natin siya ng there you go. So, nilagyan muna natin siya ng lid kasi hindi natin mapagsabay. Tsaka na lang natin lulusawin ulit para may patong natin siya.
Alright, looking good. Alright, so ito na yung nadikit natin. Testingin natin to dito. Meron tayong di-switch na saksakan. Para pag sumabog, at least mabubuhay tayo, diba? So, let's try it. This is the correct face. Pasok natin. Boom. Okay. We'll connect it now. Parang takot ako yun, safety first. So, ayun tayong mas mahabang kable dito. Diba? Nasaksak natin siya dito. Yan. Lalagay tayo ng konti. Lagyan natin siya dyan sa banda yan. And this is the other end. Para pag sumabog, diba? Safe na safe. Hindi tayo mamatay. Okay. Saksak natin. Ready? 1, 2. Okay. So, walang nangyari sa kanya. Now, we'll try it with the actual charger. Sana hindi naman masira yung cellphone natin. Papatayin natin muna. Meron tayo ditong iPhone charger. Meron tayong cellphone dito. So hopefully our phone will be fine. So let's connect it. Then let's switch. 1, 2, 3. Oh, come on, it's working. It's charging. So pwede na nating i-glue or i-glue yung ating charger. Alright, so dahil successful tayo, didikit na natin. Turok natin dyan. Ang masakit nito guys, hindi siya masyadong lapat. So, may possibility na pag-push ko sa kanya, na-disconnect na naman siya sa loob. Yung mahirap guys, kasi nakadikit na. Nakadikit na. Tapos doon pa siya masisira, diba? Doon pa mag-disconnect sa loob. So, another backlash na naman yan. So, hopefully, kahit nandiyan sa lapat. Alright, this is our second attempt. Atin ulit to. Saksak natin kabilang dulo. First test. Boom. Second test, connector and phone. Alright, charging. Alright, so thank you ulit. Naayos na natin, na-repair na natin yung ating charger. So hopefully hindi na siya matanggal ulit kasi alam niyo, delikado to, pag nahawakan mo, kuryente ka. And if you have any comments, kung may natutunan kayo sa video, or kung wala kayong natutunan, if it's, I don't know, kung ano mo masasabi nyo sa video, please, let me know in the comment section. Ayan, kung may experience din kayong gano'n na kuryente, o natanggalan ng bakal or whatsoever. Alright. You may drop a comment down in the comment box, and see you on the next video. Alright, thank you again guys, take care. Natanggal or violent reaction, thank you again dude.